totoo lang, una ko siya nakita together with the other product. Kinabahan ako kasi timplados na siya, diba? Hirap siya mag-create ng another dishes from it. Are you guys ready? All right, let the games begin. Nakuha ko po is yung Magnolia Chicken Timplados Inasal. Mahilig ako mag-experiment sa bahay at try to make a pasta from the Magnolia Chicken Timplados Inasal. In 3, 2, 1, time to plate. Nakahinga ng malaki. Type of, na mayroon akong output na produce. Kahit na medyo rare tayong mga konti injuries, minor injuries. Nakaka-challenge talaga. Talagang ilalabas yung best mom. At the same time, makapag-produce na madaling recipe at masarap.